Hello guys, dito ko ngayon sa Talon. Ito'y kapanikyan, dito'y kakabsat. Yung uray ko dati estudyante ti driving. Zero knowledge siya kakabsat. Automatic ti drive na tamanyarwar ti motor na nga. Click! So, ito ay pinagsolok kabsat, pinagsolok sula na drive. Danday na, rejayan. Zero knowledge, pero muna bike. Isong balance ti ubray na ta. Di ko tayo kahit natin, pasuro ko kabsat, na kaya ito ay ZDD Driving School. Yan. Lepta na, sa dugun kabsat. Jayan na yun, kabsat, tatay isulusur ko ako ng estudyante. Zero knowledge, ti motorcycle automatic. O yan. Kasta ti isurusurum ito driving school di ZDD, ti Centro Uno, San Jasmira, Cagayan. O yan na si Sir. Mabilis na. Madaling na siya. Huwag po natin kalimutan pagka nagdadrive po tayo, yung safety natin. Gamitin natin yung helmet gear. Lalo na pag may sakay po tayo, dapat naka-helmet po tayo. Dala natin ang ating lisensya. Safety first, defensive driver. Ayun po. Bawal po dapat ang nagsa-cellphone sa biyahe. Pero nirecord ko lang konti, mga sir, mga ma'am. Salamat sa panonood. Bye-bye! Razonando, no,